guys! Welcome back again to our YouTube channel. So for today, solo lang ako. Wala akong kasama. Wala ang aking beautiful sister na si Demdem at wala rin ang aking boyfriend na si Simon. So, it's me again, Rejoice. So, may gusto na ako ipakita sa inyo ngayon na na-discover ko ng isang araw. So, hindi ko alam kung alam nyo na siya or hindi pa. Pero, para doon sa mga hindi pa nakakaalam, magiging interesado kayo dito, promise. Dahil may na-discover ako na ang Gcash pala, pwede mong gamitin kahit wala kang load, or kahit wala kang wifi connection, or kahit wala kang data. Oh my God! Wow! So, paano ko siya na-discover? So, last day kasi, nawala kami ng wifi connection. So, kailangan ko magkaroon ng load, or kailangan ko magpa-load sa labas. Pero, dahil nga sa situation natin, hindi ganon na basta-basta na lang pwedeng lumabas or pumunta sa tindahan. Bawal lumabas o bawal lumabas. So, anong nangyari? Na-discover ko na pwede palang gamitin yung Gcash kahit wala kang load or kahit wala kang wifi. So, ayun. Pero bago ko ipakita sa inyo, shoutout muna tayo kay Jillian Ansherin at kay John Maverick at kay Jerry Moses na sumusuporta sa ating YouTube channel. At shoutout din kay Joanna Heneblazo na patuloy na nanonood at sumusuporta sa ating mga vlog. So, a big shout out sa inyong apat. So, please continue support us and manood lang kayo ng aming mga video. At kung may mga suggestion kayo o may mga gusto kayong ipagawa sa amin, i-comment nyo lang po sa comment box below para magawa po natin. Tatry natin na gawin sa abot ng aming makakaya. So, yun guys. Yun pala, ang Gcash, pwede siyang gamitin kahit wala kang load, or kahit wala kang data, or kahit wala kang wifi connection. Ulit-ulit na naman eh. Bawa, in case of emergency, nasa ibang lugar ka, wala kang mapaloadan, or wala kang makitang tindahan, or wala kang makontak na family member mo or friends na pwede magpa-load sa'yo. Kung meron kang Gcash account at kung meron namang laman ito, pwede mo siyang gamitin or pwede mo siyang ma-access even without wifi connection or kahit wala kang load or data. So, kung paano, panoorin nyo lang to guys. So ito guys, ipapakita ko sa inyo kung paano gagamitin ang Gcash ng walang load or walang wifi. So, i-dial lang natin ang *143 hashtag and then call. USSD code running. Ayan. So, nandito na tayo sa carrier info. Punta lang tayo sa number 8, which is yung Gcash. So, type 8 and send. And then, hanapin natin ang buy load. So, number 6. Type lang natin ang 6 and then send. And then, select network. Kung anong network na gamit mo. Kung Globe, TM, Smart, Sun, Talk and Text, Cherry, Prepaid. So, dahil Globe tayo, piliin natin ang number 1. So, type 1 and send. And then, may option dito kung ang gusto mong i-load sa'yo ay yung regular load o yung load promo na. So, piliin lang muna natin yung regular load. So, type number 1, then send. And, pili ka lang kung magkano ang gusto mo. So, piliin lang muna natin yung number 2, regular 10. So, type 2 and send. So, itatype mo lang kung kaninong number yung loadan mo. So, kinap-paste ko na siya. Kinap ko na siya kanina. Ipipaste ko na lang. Then, or kung sa ulo nyo naman, pwede nyo i-type yung number nyo. So, send. At, enter 4-digit PIN. So, ilalagay nyo lang dito kung ano yung password nyo sa inyong Gcash. Send. So, ayan. Carrier info. 10 pesos successfully loaded to number. And then, thank you for your purchase. So, ayan guys. Ganun lang siya kadali. Magkakaroon na kayo ng load. So, check natin sa message kung dumating na yung load. So, dito tayo sa auto load max.
So, ayan guys, dumating na siya. 10 peso prepaid credits was loaded to your mobile number. And check natin yung notification from 2882 na sinasabi dito na you have sent 10 peso to number via Gcash on May 31, 2020, 9:28 a.m. So, your Gcash balance is 201.85. So, yun guys, basta may laman yung Gcash nyo, pwede nyo gamitin yung Gcash dito sa *143 hashtag. And then, magna-notify din sila kung magkano na lang yung inyong balance. So, ganun lang siya kadali guys. Thank you so much sa panonood sa aming video. And kung bago ka pa lang at hindi ka pa nakakapag-subscribe, please mag-subscribe ka na and don't forget to hit the notification bell para lagi kayong updated sa aming latest video. See you sa susunod nating vlog. Bye-bye!